Nala, makalingwan kapilanman in karela kamarinayan. Dapat, mayupayang Ginoo, king alang pamamalingwan, taong mga tuliran tiyak alam. Tiyak alam panyubukan, paano mo i-achieve pa rin puso lang at kaisipan. Inya, taburin mo aking po, ipangabang at ramo. Kari kalaban ko, ulit kari dapat mo, kari ko binili inasa mo. Pagkantaya ingin mo, puyan yan ingin mo. Dirigkas na rin mahigikit, kipupaya, dari taong imaya. Inaman mo ingin. Salamat, Diyos. Ipakibata mo po, Ginoo, ibuklan mo rin matang ikatutuan, ikilitay ka, ulitan tayo po. Ginoo, ipaglat mo rin matana, pinakatutuan, higil kaya. Kaluguran da ka, O Ginoo, ikat ka kung magdipesa, kako, Ginoo, at iyang batong naratoy, ay maupo. At iyang padera malibre, ababay kaligtasan. Ginoo, ipaglat mo rin matana, pinakatutuan, higil kaya. Kakong Diyos matulyawan malibre ang magdepensa ako, at ang tiyang kalasag ko, puriyan niya ang Ginoo, ngakong kukulisa at niligtas ko, kalasag ng kalaban. Ginoo, ipaglat mo rin matana, pinakatutuan, higil kaya. Makatapos ko karintayang kamatayan, tatangin ako sa lusong agos ng kasiran. Miras ko kibigit ng kamatayan, at yun na ako king oras ng kawakasan. Ginoo, ipaglat mo rin matana, pinakatutuan, higil kaya. Kaniting bibig kong kabilyan, yung ginuya ikanakot ko na ako sa templo na. Kakong boses, lindam na, kakong sayingsing miras ng pananggahan na. Ginoo, ipaglat mo rin matana, pinakatutuan, higil kaya. Para na tayo po imayang kabalikan. Sasagot ini, di sobrang lalapit kayo, nieno manggaman ting alam ang Diyos. At kaya ang pinuli, mamamasa king may pabalita at pagkasarwa. igaya kaya ba, o pinili. King panahon na ito, pasibahin na di na po bato din Hudyo, bantay pasibasan ni Jesus. Kaya sinabi ng karela, kaya pakita na tayo, dapat na makaya na dapat ibang kinig pa. Saan ka rin isang ka, no, magbabasibasan niyo po. Kaya kita na, babasibasan na kayo, uling kaya mong dapat. Ngunit, kitang pamaglapastangan mo kay Diyos. Uling magbansat kay Diyos, kabang metong kabang tao. May kibat Jesus sa rin. Wari makasulat kay Gere Utusan. Sinabi ko, Diyos kayo. Nung sa ng Diyos ding tigawutusan, ding tao, dinila na ng Diyos ting amano, may
pwede ing kautusan. Pinili na dinimpa at tinubod na kung ketigin niya ito. Makananaw yung sabihin ka na kung ngayon, ang nalapas sa kanan ni Diyos, kuning sinabi, kung ngayon ako, anak na ako ng Diyos, nung ako drafta ni Paco, yung sukat maniwala na ako. Pero nung drafta ko lang, andyan, kayo maniwala ka na ako. Kaya naman dapat ko, sukat kayo maniwala. Banabayo at naintindihan pa rin dapat kayo makanano at ako at suko kayo. At pasibayo rin pakirapanan Yesus dapat ikuanan Pangilan. Pasibayan ni kay Jesus, king kasumangit na niilog ng iningotan, nung nuya minunang may nagiwan. May natingi ka rin, kita ka lang tao, kita lang Jesus, nara. Alayan depatan na milagro iwan, dapat tutoy sa diyan ng sablang bagay, sinabi na tungkol king tao ni nagdakal na ikaw ay niwala kay Jesus Christ. Ni maya kabalikan diyan ang kalikasan. Pupurihan kaya ako, Kristo. Kailangan yung ipakaparin na panibalang ng Espiritu. Amen. Hindi mo kalupanan ng istasyon ni Cruz. Our life is like the way of the cross. Hindi mo is the way of life. Balang mo kay hindi ating ito, ating nadalanan, kasakitan, mabayan, etaalyo, pero ating sasaw, ating mamantade, ating kayate. Makanya yung biyan ikaw, wala mo, station of the cross ito. Kaya kayo man siguro kibiyayo, nakanakotela ng niyalawang istasyon. Ano ba po itang istasyon na yung gasolina ng gas station na po dito? Dalawa naman dito yung istasyon na ating bumbero, naliwa po dito, fire station na po dito. Yung naman po station na station of the cross. Dito po labing apat na super katering kayo ang bisitas. At makanya talaga yung yan. Kailangan susulod. At dapat ay manatili. May ganyan ako kung stasyon ni Cruz ang gaya ng kalimang istasyon. Siguro dito, may huli. Huling transition the Otameronis. Kaya ang gaya ng kabulong istasyon. Otameroni niya si Patol Dere nga ata ngayon. Ali, ang stasyon ni Cruz ang kanyang mabibay kita, mapagatang sa San Salvador natin sa San Mat, sa San Camisa, sa Sacrificial Prayer Camisa. Makanya na po din, sad-sad tayo. Kaya tamang dapat babalikan yung ilabas na. Bisa kayo po, may stasyon ng Tagos na kung saan tayo kami nga pabalik. Kaya po pwede. Hindi na, nung naresan po ba ito, minuro. Halito, susulog. At makanya niya, kaya pang kasalpantayan. Nakapatadalanan, kalupan ng Kristo, pero isat-sat. At balik po, kaya yung stasyon na yun. Kaya man mayari kayo, at ito, uli yung istasyon ni Cruz, yan yung santo yan, kapera ka uli. Kita kong pera ka uli, yan niya po. Jesus rises from there. Ika-14 ni Kristo si Maria Baby. Kaya po mayari, ika-matayan, hanggang mabayad sa Cruz. Ating bayong biye, ating pag-asa. Ating Pope Francis in 2025, we are in a year of Jubilee and we are pilgrims of hope. Maglakbay tamo, tingnan yung kapanaligan tamo pag-asa. E tamo mo maglakbay alam pa yung tumulan o maglakbay layo-layo alam pupunta lang. At itang pag-asa maging mayat at mas maging mayat, mas masanti, mas maging mag-asa ikdalaga. Kaya ngayon siguro pwede masakit niya, mabayad pa niya, pero ito dapat titiklat, ito dapat masisira lo. Hindi ang kaya ng Ebanghelyo,
Yesus, mana dapat tayo buti o buli tayo pamasibasan. Balayin mo yan, dumingin buli tayo pamasibasan, itang babae, may tarang magipangluto, buli tayo pamasibasan. At Yesus kayo. Sabihan ng Yesus, karang kung gagawang maya, nano pa rin ang gawa ko ngayon buli ka. Ali, sabihin kasi, anak na kami Diyos. Diyos gawa yan. Pero Yesus, napapayag yan ito. Kung wala ng Yesus at tulang ka, yan, anak na yung Diyos. May nurungan kaya katuro at panaral. Napelitan kaya panalakaran. At sinulungan kaya tuturo hanggang ngayon. Kaya pag-ino at 2,000 years. Hanggang ngayon, nagpusto. At kung hindi mo magano, darakala pa rin pamilya, darakala pa rin para pag-ibig. Sabi ng Father Noli Fernandez, may meeting kayo na ako. Pag mayabak ka, siyempre rin yung papabinyag. Habang ba ito ako talaga bigyan mo sa tina. Hanggang natin sa tina. Hanggang natin sa tina. Bakit ano? Kaya pabinyag sa ako doon. Halit ang birthday. Patuloy ang birthday. First birthday. Yeah, first birthday ni nga sa baptist. Nagtabi pabinyag. Napaban mo, bata minsan anak ko. First birthday ako. Pero wala magbibinyag mo tayo. Masaya ka ita. Pag mayaman ko pa, hindi dapat mas wedding. Hanggang isang papabinya, papakasal. Hanggang isa, may naman hanggang isa lang kasal. Minsan mo. Pero, itang papakasal ka. Hanggang pa pinasal. Kaya pilanong ba nang niyabi. Ikasal ka na, alam gastos. So, pagdalang lumaman ka rin ng papeles. Ngayon kayo, magkasal lang kung nilalang birth certificate. Kung siya rin mo, ilang e-bike na eh. Kailangan din tao ng document. Kaya po, din tao ng mass baptism. Ang piyesta ng Santo niyo. Mabinyag tapo, rin natin isang pabili. Inisip niyo magastos. Pagmayabang ko po yun. Pero sabi ng Father Noli, pero mapasin ko, nakalaan ng isang pabili Katoliko man. Pagkagaan ako. Huwag nga ako. Muna, dahil tangalong dating Katoliko. Kaya, bigtang ko. Muna, kung nanong paralan, pangadayan. O, tagpulang kayo, kaya belang kayo isang ba, no kaya kayo pangit. Ngayon, nakakalari mabalikan. At bibinyagan nilang pasukan. At yung pangalan. At yung binyagan, dati yung balu yang kita kan emisoriana kan dapat dah, diba? Mereka yang dapat dah, minta yang Inggris ya, yang Inggris saya tu, preacher apa preacher, kebiasaan kita nak pengiran suri ini tutup religion kan, kita yang pamaglambek, pamagano, dengan Father Noli, kita pun tarik yang boleh rosary, yang baru besar. Diskubrinin Katoliko di dalam isang pagdayan ng Kristyan may ibalatang Kristus. Pero pag niya po, dahil mabuhay ka, yung gusto mo, diskubrin, dahil bumanahar ka rin. Dahil bumanahar, hindi nyo po. Kung natin ko kilala ng isang lumapit kayong kasapagdayan, haliwang mo rin takana ka pabinyag, o rin mag-birthday 1 years old ng pabinyag. Bota, ikaw kilala, minayo na kayo sa pagdayan. Kaya taging radar, atin yata. Meron lang pamilya. Kaya pa mag-prayer meeting ka rin, yung charismatic, yung radar. Diba? Ikaw nga ito mga pamilya. Nagbalik na kayo Diyos. Kaya kang sa pagdayan. Ngayon sa lapayata ka na. Nagpapabindig lang sa bahay. Amen? Amen. Ay natin kung kikatang pamaglakbe, susulong ang dalag. Kaya ako titita kay tamong susulong tamo ko. Lalo na kasapatayan ng tamong kaya. Pota, kaya bisa ako mo naman mag-prayer meeting, malit ako. Masabi nga po mag-bisikas tamo. Bali po, may bisikas na po rin kayong please. Nagawad din, luluwalas tayo bagyang-bagyan. Kasi ebede po, alawas kaya, aluwalas masyado, global po kayo lalan. Pero, sa panahon na ito, maswelo po, nagawad din. At nitang na ito mga Sabado yan, lebitan na ako naman detanging
Ting Little Baguio, Corpus, Bam. Pagawa dyan ng bisitas nila. Ito ang swero. Hanay po sa TikTok, drawing. Pero sana, mayayain. So pa ko lang. May ako, wala ko, tatagal ko naman kanina. Pero, pagkutagin ko lang yun, parang hardware. Karakaututan. Paganda yun, pati yung utang hata. Eh, bali, akong tagalon din, ako tumigay ka na. Pero, ulan na. Huwag kang sumunod mo tama, titama sa desa bisitas. Talagang tipang nalahinan. Hanggang lapeng yung tapo. Ating kemateng, kaya malaki na balik. Hindi pagkasing na rin ng mente. Pwede ako rin bisitas na mga doon. Naisipang pakasama sa talaman na. Nanti mo ko may lipat sapa, maswelo ko po. May narinig na pagkakasama sa din ako yung pintura, o suluban, pagkakasama yung pintura. Dati di sa kepo, malayang isa, nilayang buko. So yun, kaya pala yung isang simbang day, kasi naman, tuloy pa dalo ito po, kota-buran. Ngayon ito, nasa lesson. At sana, ayayin namin yung pipinturan pa rin. Sabihin ko po, susulong. Kasabi ko po rin madre natin sa ISCO. Nag-miss ako sa ISCO graduation. Sabagay, nag-miss ako ng graduation kaya naging Marco. Kaya naging Takondo. Nag-miss ako po. Nag-miss ako naman natin nga pang pala yung grade 12. Ang grade 10. Kapag nga po naman, nag-miss ako rin grade 6. Dahil sa ISCO, kay Manila, tayo sa Fernando. Ganda, papakukot kayo dahil target. Ang puwita mga kudat tubo ko rin pasamasan niya. Pasapin ito, sister ako. At kanita man, kaya samasan niya punta ka lang prayer area rin. Common area. Next time doon ito, San Benito. Naku, bata, hindi siya mag-prayer meeting ka rin. Pati resiyang ka, kaya samasan ko. Ang correct ang bodega na. At kung gamitan nyo na po, sana tatampan nung ikalan, kasal pataya. Muli na rin pari. Dapat na rin muna, madalaran, kay kasalpatayan, kay charismatic, kay focus for Christ, kay Leoel, kay apostolado ng panalangin, at karanyalo ang pamiyabiyabay namin, kay katamong kasalpatayan. Susulong tamo. At itin kaya katamong ayaw pabalita. Kalupan ng istasyon kay Cruz, pwedeng pabalik, dapat ang sulong. Nagyan masakit, pabayad. May ipodero ni Jesus kaya discípulos. Pero ating sinaw kaya ito magkilala si Sereneo at hanggang sinudiya Nevi. Hindi kaya kang may pabalikan kaya pagpapaglampe talupan na yung istasyon ng Diyos. Balong ating kwento, balong ating panalangin, balong ating pag-asa. Yan, kalapalapa ko, mayari kaya ang pangapako na yung Diyos aliman. Sino diya pala medyo paano dito. Sino kayo na bus? Sino kayo na bus? Bus. Ako sasakay ng bus na kayo sudyantino. Wata pumunta ka mo Pasay, kaya Batangas. Dahil sakay ng bus ang galang Pasay, ng mga Victoria. Yung Pasay, at yung terminal. O kaya, libat ka Manila, yung terminal kayo sa Fernando, kaya tayo Dolores. At yung mga naman terminal, kaya tayo daw, maragulya ko ito. Sinakay na ako bus, kaya Manalbeco Cine, yung bus. Buri ko ito, mga aircon ko, diba? Manalbeco Cine. Pero baka nila sa kaya terminal, nandiyan niya pa yung Cine, anak kasalitan, malapit na yung mayahin. Kaya bisan pa ko, yung driver, tinipan pagdana na eh. Yan iniliyay. Ito ko sa iyo. Nagyaman mga chicharon. Manyaman kakakad. May kahit yan, wala pa rin kakakatawag kayo po siya po. Malimit pa yan po. Sorry po kayo kung kananita. Ano kanyan? Wala po. Masulat ako lang po sana. Dito po ba yung wala eh. Pagsimitso sabi. Diba? Miras na kakay terminal. Nagyamamangan ka. Tuk na namin kananita. Pulas ka. O kaya, ikaswelo pa rin, kasi hindi mo kilala mo pala, may pagkwentuwa kay Papa Blanc eh. Ano, o miras na mo yung bus, terminal, kailangan na konti pa. Tututan nyo lang may kwentuwa.
handa namin. Kita mo sa'yo. Isipan kami terminal, Yarine. Gusto yan? Wow, handa niya ako eh. Pero kaya ito, it's not the end. Yung terminal, yan yung magpapupusyan. It's just another ride. Lumipat ka ako ng sa terminal. Bakit? Kasi alat at yung makatunan kay terminal. Hindi siya matunan kay terminal. Siguro ating magtinda ka, muli na kaya ating mag-drive. Alam makatunan kay terminal. Ang yung terminal yan, ay kaya yan. Di ba ka at ikapasakin? Numumuli ka mabalakad ng chip ka. Numumuli ka Clark, pwede ka mag-taxi. Numumuli ka kay San Fernando, pwede ka mag-chip ako sa Fernando. O nung ating dumagin ka, yung sabihin ko mo, ang yan ako sa time terminal, si Mayari na alala, bato. Atin po, atin pa susunod, mabamang lang din. Isundutang, teratang pamang lang din. Isundutang, teratang, pahintulo lang. Kasi ito to, pahintulo lang lang, kahit yan. Kaya po talaga eh, hindi siya ako mas parenta sa EBS, alalala. Hindi ko kaya panalain kaya tayong istasyon. Yesus saya sinubing media. Kaya ito to, tayo pagdaling another 40 days. It will be ascension. Maligyan king balo. Muli ang kinipan. Muli ang kinipan. Sana natin kaya ang pamagapit. Nabiyak tayo. Pinagawin. Pagpon nga na. Pagpon Espiritu. Talagang ang tungin. Manalangin tao. Kakaluran. Hindi pa upos. Tingkus. Mete yung sabagal. Karindakal. At lubos. Pabrikan ka rin ng luwa. Manalangin tanging Diyos na ibukulat mo ang tiyakatamang mata. At apuklas ang tamang individu kabisnan. Nata manalangin ginu, ibukulat mo ang matami. King katutuan, dikit kaya. Inuwi ko na mo rin matani, king katutuan, dikit kaya. Para ka rin manin mo ng King Santa Iglesia. Alalasan at pakanap pititingi, King in Diyos makamalya. Dapo, marayo, hindi at yulis mo, saltamo. Ipanalangin aking ginu. Ibukulat mo rin matami, king katutuan, dikit kaya. Para ka rin manin mo ng gobyerno, mabibigaya ko. Erasan, kalingon, hiing sa blang bagay gagawang tamo, sagrado o sekular, ating espiritual, at uri nito, alang ang karanasan, ipanalangin aking ginu. Ibukulat mo rin matami, king katutuan, dikit kaya. Para ka rin sa blang magmasusi, kaniting kwaresma, may kanalulasan ng maragulong akamanayan, king kaburian ng Diyos, kaya kapano, ipanalangin aking ginu. Ibukulat mo rin matami, Para kay katawag inampun ng anak, ngunit pa, palabungan na sana ikasalpatayan ng tamo kaya, ipanalangin aking ginu. Ibukulat mo rin matami, king katutuan, dikit kaya. Hindi po ang tao ang sarili kang kapagnasan. Para ka rin kaya tamang siping bali, kami na tamang kaya rin sa is, kaya kaibigan na stay, kaya tamang may kipag-stasyon, nananasan ng kapantamang papaglakbay tamang painturo, kantriso, kaya pa, kaya itiago may kapalaran ng Kristo ang Pinoy. Amen. Ito hiya ang inyong stiyo.
kapag ni Kayang tao, matay ang katapan ng Diyos, ipang malipayan ito. Pagkakamisan ng ikaw, araw-araw, ikapoy at kagaya kayo na ito, ikapamata sa klaro at ipabilis sa Iglesia. Pamimigyan ng dening ay nadalawang ni Kayang nagtang, sobrang nagkesan magkamit alangan ng kaligtasan. Hindi matawag kapag ng Kristong Diyos. Amen. Hindi mo at hindi ang area. At kaya pamaakit mo, Yan na yung puso. o kaya na, hindi. Pasyek tayo ni Kayang. Pasalamatan tayo. Pasalamatan tayo ng iyong Diyos. Hindi na pagkakataon matuloy. Tunay din karapat dapat at matuloy din pasalamatan ng paratit ng kalin o iba. Diyos nga na lalabos may bayan. Kapag natalis Kristo ang Pilihan. Sipang may nasarat, hindi ang anak. Minyesi ka ng king. Ipasyek in netoliado. In pangakapos ka ng sanda. Harapan ng kaya kamalan. Kung ulang lang di mamalong yang semi. King kaya mandila. Para inlugod mo may payag. Ang pinayakit kapag ng King Cruz. Kuling King Cruz, di mo nalagyan ang kapatawaran na rin tao. King Cruz, may kagumbeya, King Cristo ang pinakuha. Ulinita ang mabeda rin sa Dalporo, pinangyan ka rin balo, at sa Blang Santo. Hindi ang higaya na yung makyari, nalantunan ng pamamaya na Puriang Beka, at namin ang kakanta. Tunay namin banal o ipakikang panibatan ng sablang kabanalan, kulinitang pagpalang tubig pabanalan mo sa ngayon Espiritu mo, banpagkay kami mayan at awat at daya ni Ginoo sa Kristo. Bayan ni daw ang pusang luping pamailasan at kamatay, kinuhaning tinapete sa salamat sa gema, piraso na itinyarin ng Espiritu na tanggapan ni ikongan at kanangin. Hindi ka na katawan ng ikaw para gaya. Makanya po na mga iba ng kapulan ng iwaling kalis mo si Bayang Pepe sa lamang kera. Binyen yung kalis na rin yung disipulos na tanggapan ni ikongan minungko pag-ibig. Hindi kalis na naman daya. Yung daya, yung bayo talagang gantipan. Amigo po para kaya kayo at para rin sa blang tao. Bangkanita ni patawaran na ito sa dana. Dapat na nite bilang kapigaran ng kanal. Pasyek tayo ang misteryo ng kasalpatayan. I Cristo may kaya, I Cristo may kaya, I Cristo may kaya at lahat mo. Yang ini keganahan niyo pa kamatayan paglubi ng mebe nilang darang negara na benefit kali kasa. Lain may pasalamatan kaya kay palyarin mo nakapagpakarahan na kami banso mo yung kaya. Mapakababang pagkakuha pinigan minsan disulo-sulo ng katapatayan ng Kristo. Ipuna ang natin ngayon ng Banal Espiritu. Ganahan ngayon pa sa Iglesia mahalaga ng Tigneto Yaku. Banmigan ng Pekeng Lugud, Gambel Francisco, kay kami Santo Papa, Florentino, kay kami Arsobispo, Ding sa Palampaya, hanggang malugod na susuyo, mga obras sa asawa, hindi kami usapan, hindi kami kasalpantayan, hindi kami parokya kami balalapos. Kaya malakot ang kapalat ni Pepe, nawalat mananayan sutik niya, nating sablang niya mo mabi.
Tanggapan mo sana yung maligaya mong harapan. Pakaluan mo ngayon. Gawan mo ngayon, karapat dapat pa kami pinipili. Alam naman, Magdalena ng Maria, Benedito ni Diyos, San Jose, Benedito Esposo, Ding sa mga apostol at Santong Pio Patimal mong kabuyan. Hingga nga ba yung panahon, tuloy na ang paligaya, kapamilatan ng Iso Kristo, kaya na. Hingga kapamilatan ng Kristo, pamilatan kaya, hingpang may payang totoo, kago ng iba ng Espiritu, pupulit na para na maggamang singalan. Amen. Magusta ang Diyos, ipa, ikabalan ng ilo ng Sukero. Malulunong ipagkalubing kapayapaan, ting panahon. Baking kasalupan ng kaya ang pangalulong para tingin ikabos ng kasalanan, miligtas king sa walang kaligalingan, kabang manayaya kami, kambening maligayang kapanaligan, ting panyatang ng Iso Kristo, kaya aming dalpangapos. Uling kepa, kaya yan, nakitay pa yan, at ingay ang naman ilan. O Ginoong Iso Kristo, sinabi kaningkaya at apostol, yung kapayapan, lalapan mo kaya kayo, kapayapan mo kaya kayo. E mo sa pabaligdan ng aming kasalanan, nung nailawan mo yung kasalpantayan ng kaya Santa Iglesia, at pamayapan mo yung pagbilugan ng pangking kabuhian mo, ikang mabibigyan magari, manggaman tingalaran. Amen. Yung kapayapan ng Ginoong manatili kaya kayo. At kepa ang tingin. Yung kasatingan ng maglabe, maglabe, kasalpantayan ng tamang gilidi. Take it alone, kaya kapag kaya in Africa, kailang kasabihan, when you travel alone, you travel fast. Kapag hindi, di ba, bilis siya, kaya panay, larang itingan. But when you travel together, you go farther. Mas marayo kadalas. Yakin po, hindi ang kasabihan, ay tatatapot ko rin na biyapay na Peace. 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 Kordero ng Diyos, kami na po, ang kasalanan niya, pakaluwan kami. Kordero ng Diyos, kami na po, ang kasalanan niya, pakaluwan kami. Kordero ng Diyos, kami na po, ang kasalanan niya, pinagkaya kami tayo. Ngayon, Kordero ng Diyos, o Jesus, sa dala po ang kasalanan ng niyato, noon na rin na yaos, tinupunan ng Kordero. Ino kayo makatawag kaya ako yung kasi naman tumayag na.
ng langit council. Magpang malalut, ang ating isang tanggapan ng pamagligat ng isang ofisyo. Hidayon kaya sana ng sablang kaligaligan at sa upang kaming makapakuyak ko ng kaligtasan at terminal. Idiyago ni Paglalang Kristo din. Nakapasalamat ka rin ng migsadya para yung balen at yung process. Pero kung migsadya ka may langit, may lead ng tinatamong stasyon, dahil ngayon sa mixer, dahil may masa, at yung sakripisyo para maging itong kompleto ng stasyon para makapalo dahil yung masa. Yan po sa biyernes susunod, yung stasyon tamo, kaya po sa Deka. Deka, Margot, kaya pa ng matagay-tagay Little Baguio, may stasyon ka rin. Pero ang groundbreaking tamo naman, ang gano'n sa aking usapan. Sana banda na 7, inumin ka ng kape, ay nasosyo. Inumin ka ng kape, ay napandasan. At kaya tamo po, at ako subukan ko mag-kaya may nasasabihin ka mga kaya ako ay mag-assign ka may nasasabihin ka at ako check na Domingo kanin ako po mamili ng paraspas lumati kayo yung paraspas ng bali ang makatanaw magdala na kayo mo po mga na-recipe ng bali tingnan ko rin kaya hindi po po makatinda na ginawa na po rin PPC. Hindi na po maging kondo ko rin, sali kayo rin. Hindi yan na po kayong kondo rin para kayo po. Ang gagawin na Clark ang gagawin nayo ang chapter po kayo kasi. So, magtinda lang. Kung natin para sa tayo namin po. So, panay na po kayo Domingo. Umpisa niya po itan, kaya na po following Semana Santa. Kaya todo, itapon niya ako ni Biguguno, Lunes, Martes, Miyerkules, kaya may ako ako kagapag-misa. At Webis Santo, itawag ko sa lupo, ay itawag ko Dakit, hotel, hanggang alas 3 media. Hindi malapit siya kasi kaya lumipat kamong dala natin, lumipat kamong huling
Kaya po kanina natin ang isa ng kauling ako ng itang paman hospitis. Then yung mga tamo kong apostores at ang dating altar boys. Nangyayari mga runa, kanasawa ng mga bobra. Ngayon po ay ang kulang pa si Mario para maging apostol ng bilang buwan. At kaya hindi na po nagkabisita yung iglesia ng alas 6. Ako biyernes sa Lupit, ng Station of the Cross, alas 5 na yung hawak. Higit-higit na hindi ka, meron yung ageti. Kaya pati nagkapala ako na alas 3 sa tinapong Federation of the Cross na po. At hanggang alas 6 sa tinapong procession. Tinapong Sabado, tinapong alas 8 na Vigilia ng Pasko, Vigil, Paschal Vigil. Kaya po magandang pero mahulagang misa. Hingga sa kantayang sinundi ang Kristo. Amen? So, higit-higit ako at basic beneficiary ng Catholic. Kung ipapanin pa niya, ang dala ko kung dala. Makamita kaya ko po nililiw na po. Hindi tayo permission sa pera ko, hindi ko lang siya kaya yung sobra pali, na-stress pa naman. So, bendisyon na tayo po. Bendisyon na nga kang bisita sa pamilya. Hingino, manatili ang kailan. Bendisyonan naman ni Diyos. Bendisyonan naman niya kayong pamilya at kaluguran. Tinagulong papalingan, palimbalang Espiritu. Yung istasyon ni Cross. Ito yan naman yung Vietnam. Yung istasyon, our prepare the way of the life of Jesus is also our way of life. Hindi ang bien, pamaglapin, kago ng Kristo. Yung isa nila ulit, ulit mo, tingkapero. Salamat, Diyos.